Hello guys, welcome back to my channel. Today's video, I'm going to make fruit salad, creamier at very easy. Before that, Merry Christmas to everyone. Hope you are doing well. God bless and thank you. So we start. Ilagay po natin yung mga prutas na sa bowl. Tapos ilagay po natin yung cream, Nestle cream. So ginagamit ko po guys yung Nestle cream. Masarap po yan. Yung creamer po siya, masarap po yan. So ang ginagamit kong fruit guys is Del Monte Fiesta, yung prutas na cocktail. So yan Del Monte Fiesta po ang aking gamit guys. Haluin po natin siya ng konti. Tapos ang ilalagay ko pong kondensada guys, yung Liberty kondensada. Yung Liberty po kasi masarap siya, sobrang malasa po itong Liberty. Nung bata pa lang ako, mayroon ng Liberty na gatas since 1980s. Mayroon ng ganyan condensed Liberty. So haluin po natin ito guys, at ilalagay ko po ito lahat para creamier po siya tsaka malasa. Haluin po natin. Nilalagyan ko po, nag-additional po ako ng nata de coco guys, kasi masarap po siyang nguya-nguyain pag marami pong nata de coco. Gusto ko po kasi maraming nata de coco guys, kaya hinahaluan ko siya ng nata de coco. Masarap po kasi pag may nata de coco guys. Kayo na pong bahala kung ano po yung gusto niyo. Basta yun po yung aking share ko lang po sa inyo guys, yung sarili ko pong gawa na fruit salad guys. Ihalo na po natin yung nata de coco guys. Tapos halu-haluin po natin. Halu-haluin po natin yung nata de coco po. Nata de coco. Masarap po talaga pag may nata de coco guys. So halu-haluin natin. Nagdagdag na rin po ako ng kondensada, yung Alaska kondensada. Pang ano lang po yan, pang dagdag na lasa.
So, ayan guys, tapos na po yung ating fruit salad. Ilalagay na po natin siya sa ref para po siya ay lumamig. At ready na po siya para bukas. Meron na po akong panghanda bukas. Maraming salamat. Merry Christmas po. God bless. Thank you for watching. Bye!